Isang lalaki ang nalunod sa dagat sa Bawang La Union. Nakaalerto, Jasmine Gabriel Galban. Nauwi sa trahedya ang dapat sanay birthday celebration at bonding ng magkakamag-anak. Nasawi ang 30 anyos na lalaki matapos malunod sa dagat sa Bawang La Union. Sa investigasyon ng otoridad, kasama ng biktima ang ilang kaanak mula sa mga taram Pangasinan na dumalo sa birthday celebration ng Sabado. Naligo sa dagat ang biktima pero hindi nito nakaahon pa. Responde naman po agad yung tropa natin, ma'am. Yung mga investigator tsaka yung mga patrollers natin. At pagdating po nila doon, ongoing na po yung search and retrieval operation, ma'am, na kinakandak ng Philippine Coast Guard, Bureau of Fire Protection, tsaka yung MDRRMO po natin. Pero sa kalakasan po kasi ng sa lakas po ng alon, itinigil po nila yung search and retrieval operation nila, ma'am. Lumalabas na nakainom ng alak ang biktima ng maligo sa dagat. Kasama niya yung pinsan niya na nag-iinuman po. Tapos according po sa pinsan niya is pumunta po siya na lumangoy. Yun hindi na po siya nakabalik. Naiuwi ng mga labi ng biktima sa mga taram Pangasinan. Sinisikap ng GMA Regional TV 1 North Central Luzon na makuha na ng pahayag ang mga naiwang kaanak ng biktima. Samantala, patuloy ang panawagan ng pulisya sa publiko na iwasang maligo sa dagat o ilog kapag nakainom ng alak. Kasama si Daryl Peralta, Jasmine Gabriel Galban, 1 North Central Luzon.